Hello mga bay, kumusta mo tanan diha? Naami karon sa kusina bay no kay ipakita ang kinabuhi W and mag-counting na sadta Bye. 2 days. 2 days to go. Unsa karong adlaw sara? 3 days to go. Unsa adlaw ron? Martes? 5. Ano, Mario? Miyerkules. Huwebes, ano ka ba? Isang araw na lang. Hindi mo akalain. Huwebes na bukas tapos susunod na araw. Uuwi na. Bungay tsura na to. Uy. Unsa naman wala mga hilamos. Naman ang tsura sa kusina ba, no? Medyo luag-luag na karong bay dire kay medyo nakukuhaan na ang mga laktos kinabuhi. Unya ang tagagawa og chay gawa wala na uli na. Say maagar ko na yung gawin. Alauna gawin mo na. Oo, tapos yung mga mga hugasan natin as usual. Palaging ganyan kasi pag magluluto ka, sige, dire-diretso na. Tapos yung mesa natin, hindi ko alam kung mesa pa ba ito. Ayan ba yun? Hindi, ano yan? Storage na yan. Storage na to ba? Sa ngayon ba, kasalukuyan kumakain ng mga busing. Kaya habang kumakain ng mga busing, bawasan natin ang hugasan. Tara, let's go. Hugas-hugas muna tayo. Tapos, kung mabawasan, nakakain tayo ba? Diyan si Kuya, kakain yata ng biryani. Putahin natin ngayon. Putahin ko ngayon by biryani. Ish adas tapos spaghetti, burger salad. Dagan di ko luto ng babay. Burger salad. Utan ni tatay. Di ako isda giluto. May gani. Nalimtan sa inahan sa kanang panapang. Hindi na hinahanap. Ug iyang pangitaon ako laman inon nga nalimtan. Kay nasunog ba? Nasunog mo ginuot ko. Ano ko ang gamay ng hugasan. Ay harong nga umangaon na. Gamay na lang. Kinahanglan ng paspasyon din ng trabaho dito ba? Nagigil ka ba kung di ka magpaspas? Doon mainit na siya ang tulog doon. Pag init, wala akong ganda. Green pa nga bilong. Ang ganda. Gasa natin medyo nahawan-hawan na ba? Okay ba? Let's go. Mga una pa. At ngayon mga bay, mga una tayo. Ay, ginauna kulbaan naman tayo dito eh. Asa na? Okay na?
Kung malapit na ang Battle of the Legend. Tapos na pala. Uy, nandito na pala kayo. Nandito na, kakain na tayo ba? Pinicturean ko to. Nandito ang kaibigan natin si Bria. Oh, ganda ng ngiti niya. At yung biyahe girl. Ilang tulog na lang? Dalawa. Dalawang tulog na lang sa... Oh, Diyos ko. Dalawang tulog na lang. Uwi na si Saranghiyo. Masalama. Masala tayo. Gamay lang. Kaunan ako karon kay diet ta. O siya ka, banig lang. Ito una kong kanain. Sarap. Mas masarap pag no? Baka hanapin na lang mamaya. Baka mabis. Magsalata ka Saan ba? yung isang open din? Uy, inilagay ko sa biryani. Kalas eh. Ayan na? Kuya, open. Ay, open. Open. Sige. Ay, salata. Akala ko naman ba yun? Kaya hindi ko mabuksan. Banjer salad. So delicious. So delicious and yummy delicious. You put little, yung pinirito na kubos. And then, sauce. Give. Ewan ko. Little only. And then this one. My friend, open my friend please. Porka. Open my friend, open. Thank you. Porke yan. Ay, porka. Halapis. Tulang karaan Ay, ng Diyos ko. buhos. Kaya ako. Nabuhos na my friend. Nasaan na ang kutsara mo? Sige, bawasan mo sa... Nakuha pa ako kasi yung kubot. Okay lang ba? Oo. Hindi mo dyan. Okay, mga ina tayo. Pag hinanap ito, marami naman. Oo, marami yan. Hindi na naubos na na. Walang jari-jari yun sa akin. Pakilagyan mo ako, ma'am. Tama na siguro. Manggo at sa... Wala, grabe ang kain. Wala akong dalawa na. Ano ka, malakas siya sa patay tayo dyan. Ay, ako na. No problem. Mura lang yan, 700 pesos yata. Pag ulit balik ko yan, din makukuha ko. 90. Eh, mama. Hindi, mama it. Kung si 90 kay mama it. Nagsarap ako tayo kagabi. Ayoko na. Hindi na ako magkakain ng masarap kagabi. Ang sarap nga eh. Masarap. Bakit? Kaso hirap ako makatulog ng makatunawan. Sobrang busog mo. Sobrang hirap punta na ako tunawan. Anong inilugit nyo dito? Yung ganidoro, yun. Malinis yan? Oo, galing yun. My friend. Baro ha? Mangga. Sarap. Sarap, mangga-mangga. Tapos, amoy pa lang, nangangasim ka na. Mga ina tayo ba? 2 nights, 2 sleeping, Sarago. Please listen. The boy ba? Only you and me, ha? You can make video call. Mama. Katawa talaga abis kanya ini. Hangyo talaga siya ba? Baka naman marinig na natin. Hangyo talaga siya. Gising siya ng maaga. Oh, nagising na ako. Nahilig ka. Gising na ako. Nahilig ko. Hindi ako tatayo. Hindi siya magigising. Kasi maingay yung bed ko. Yung bed namin eh. Pag ang isa sa amin tumayo na, gising na isa. Yun ang problema pag naka-double deck, no? Wala kang privacy. Ingay pag bumaba naman. Pag siya bumaba. Wala na. Kasi ako lalo na pag siya bumaba. Nalog na lahat. Alog lahat. Alam mo lahat. Sobrang kabusugan ko na pipili na ako. Bayang kahoy na pala ito. Hala, Lamo lang ginawa ko lang. ano ba yan? Kakain pala ako? Kala ko hindi. Sarap yung yan. Sabi ko, 3 araw akong hindi magsasaing na dahil dyan. Hindi naman pwedeng kunti ang kanin dyan eh. Pakalala naman kasi yan. Kasi malalata. Siya may sabi 3, 2 at kalahati nga lang yun eh. Gawin yung dalawa. Hindi maganda. 3 days. You mean? Hindi No ako cook. bukas lang. Hmm? Hanggang bukas lang.
Biyernes wala tayo. Put mo lagi. Tingnan mo yung tura niya, hindi ba? Mo lagi. Asip. Hindi na itinta yung mga Asip. Yummy. Nangingin ng lapat, sabi ko walang lapat. Walang lapat. Nadalawa lang yan, gusto na yun. Gusto niya? Gusto nila, no? India. India. Same. India, Cover India. But the same, Lebanon. My house. Gumagawa sila ng biryani, di ba? Your house every day drink? My house. Making. Making cow? Cow. Fresh. Fresh milk. Tapos buburuin nila. Every day you make like this cow? Make like this every day? Yeah. Ludo. And then dodo. Ang oo sa kanila kasi sa atin hindi man yun. Sa kanila oo yun. Sa atin, hindi. Sa atin, ganun. Sa atin oo. Sa kanila. Hindi. Philippines, yes, like this. India. But India, in Philippines like this? No. It's a no. Ganun sa kanila. No. Kanila, yes. No, how? India, yes. No. No, like this? Too much. Maalog naman ang pisngi Pagka natin. yes, ganun lang. Yes. No, too much. Yes. Like this, yes. Yes. Ang galing ng kaulo, hindi ko talaga kaya. Magaling sila sa liig. Kuya. Paano? Ha? Ewan. Ang galing, no? Paano ba? Lagyan mo. Bakit pati ako sumama yung buong katawan ko? I don't know. My body, just this. Liig na pala ang galaw. Pambalian ka ng leg. Too much. 2 months practice? Hindi ko kaya. Practice? Just this. Mamaya later, ditch me. Huh? At night. Night, ha? Notice me. Paano ba? Ang galing niya sa ulo, eh. Noong di man takabaw, mukuyog man ang leo pati balikat. Masama. Let's dance India dance. You and me. Okay? You like this, yung sa dress ba? Ang galing niya. Ang galing niya sumayaw ba? Yung hawak-hawak siyang damit. Tapos yung liig niya, ang galing niya. Oy, ginoo nga naman sa atin. Usama man po katawan. Yung mga dancer na nagawa niya. Kain tayo ba? Bilihan niya ang tayo namin ba? Yan yung natin kamera ko. Eh. Tay-tay dan. Kadamam. So yeah, more. Asin. Nilibit ang mukha niyo sa asin. Gusto naman niya. Asin, dapat subo. Ikot mo ba? Isang manggalaw sa akin na isa-isa, sapat na eh. Kasi, bumalik na hindi lang. Kunin ko. Magsangguruto tayo dito ha, kung sinong may-ari. Meron naman yung dyan na isang laman. Kasi mo lang yung laman. Asan? Gitna? Yung itong laman. Ayan na yan, dito sa kayo. Priya. Changuruto. Asya kang Priya. Yan. Sige.
Liso na lang daw katabang kay ang mga unod doon mo sa gown. Sawa ko nito pag may pila. Talaga taasan na ba dayon ni atong kinabuhi diri? 15 naman dayon ni. Oh, ilaw. Inya na nako tiwaso ni Sarah busog. Super. Video ko yung manggahan na yung pauwi. Ano malaming mo nga yan. Saka yung sa Pasko ang bayan. Na. Tara, start. Magkagawa ko ng biryani pa uwi. Sa parang yung kurko. Sa parang kurko man. Sa parang kurko, bulang, yogurt, manok. Ay! Ito pala, Chara. Hindi ka nakauwi niyan. Hindi. Pwede lang, kahit ko lang, Chara. Oo eh. Okay, mag-bye-bye na yung mga bay. Bye! Thank you for watching. Ano yun? May tumatawag? Hindi, ito na ng gamot. Ay, ano, baby para baby. Bye! Hala, Priya, your face na become small. Nagbayad na si Priya. Space,